Magandang buntag mga kabisaya espesyal. Ako karon kay mahaw ko dalang pangapi. Akong kape kay Nescafe Original. Niya ako karon sa Esporto ng Mandawi City. Muling ablihan sa may Cebu Home and Builder Center dapat sa Migamel. Pero ko din nagtrabaho ngapi ko kaya ako kakapi ganina kaya dala lang sa da pamahaw na lang kaniutok. Mani ang akong kape. Kape ko kay para mulami ko. Tama kalami sa inyong relasyon. Ang inyong relasyon lami sama sa kape. Ang kape lami kung init. Basta init, lami ang relasyon sama sa kape. Lami, basta init. Kuha na kong ininit tubig para ma-mix ang kape. Malinis. Mga kabisaya, mga friends, mga YouTube subscriber, Facebook, mga followers sa akong page ng Bisaya Special. Galag mga kiigsuunan, mga kaliwat, mga suod ng gala, best friend. Ang buntag na itong tanan. Kung bago pa mo sa akong channel, karon palihog lang kog subscribe. Pinduta ang button sa subscribe. Pinduta ang notification bell para updated mo sa mga bagong upload na mga video. Mahaw ko ron, dalang paniod to. Ano akong imuon ron? Nagpalit ka og kanon. Mga kabuok. Ito na napapaligta sa Paradise Apas Lahog, Cebu City. Palit ko kalang-alang ng manok tag 20 pesos. Kaya pansit akong ipalit dito sa Paradise Yapon tag 15 pesos. Hindi akong pamahaw, dala na siya piniod to. Duhara ko magkakastand lang para dili mo dako akong tiyan. Maintain ra akong timbang, dili mo dako. Sad mo gamay, maintain lang. Unang higayon nila kung ani-ani din napita. Pero sa una, naglambay ako. Pero karon yan dito nagtrabaho. Nagmundog ko diri. Kundo ko diri nga itong kaadlaw. Yung kaadlaw kong kundo. Pindot na nila kay hangin ba? Kaya na ay
pan sa restaurant. Secret house. Di taas akong ibubuang akong sudan para ma-mix balance ang kalami. Ini lain na niya ako ini pansin na pinso. Doon sa gunting, kaya na gunting na rin ang silupin. Ito na. Okay. Mga kalta ninyo, ngantag pamahaw na lang paniyot to. Ano niya? Ang pansit. Dagan kayo isa? 6 pesos. Tapos pagkampo. Tapos ko magampo ko. Salamat sa Ginoo. Wala tayong grasya. Kani mo labing kamanan Diyos. Matin ko salamat. Kanong sudan niyo mong gihatag. Kung nang naot kang panalangin ninyo maghatid ng buwag sa sukong lawas. Sa gyapon panalangin ninyo panalangin ako tulad sa spiritual. Trabaho ng negosyo. Relasyon sa tagusan. Wala kayo may mong ginawa kung tamang-tamang nga rin ka natin. Kung tanak ng salig, pinagkasagamanan ng pangalan ng Jesus. Amen. Tungkol na kong kaon. Kanon o sudan. Inom ko kape. Liquid o na inom to para dili masamad kinain. Kaon ko kanon o sudan. Ingaw rin ito sa banduman karon. Okay. Dala na niya siya. Paniyaw to. Para walay kanggo mo. Ang sala. Tingom. May hagong hugas. Kasi sa budget. Tatangon akong kano para mabusog ko ining kaon. Tantang akong kaon. Mamang gininandan sa kaon, tatangon ang kano. Pagupansit. Tamis man.
Halang. Nakaubo ko. Lami kayo. Lami kayo. Ang halang-halang. Wow! Sarap! Crispy! Dili crispy. Dili crispy. Sa masudan tagalang-halang kay matagamtam yun na to ang kahalang sa manok na itong sudan. Ang napita dire kay lisensya ni sa kung ipuyan. Ako raman ng bisikleta pag-ari na ako. Ikan sa Sidyo kao na sudlon lahog Cebu City padong diri sa ES Fortunam daw City pleasure namin. Biyahis bisikleta. Bisikleta ako kay para makalusot-lusot ko. Nilapas ko gamay kanina. Wala na ako matimahin niyang signage sa diri nga kondong akong itabuhan. Update karon sa akong YouTube channel nga Bisaya Special TV. Nanay 35 subscriber. Yung video na ko sa kanta nga ang tanging alay ko nanay 322 views. So, salamat sa iyong pag-view sa akong YouTube channel sa akong video. At nakatabang mo sa pag-support sa akong channel. Basta nila makasundo ko. Pareha ni Boy Tapang. O ni Boy Ungas. Dami may sudanan dito. Nasa tang lugar ng Cebu. Lagi mamamigyan ka ng sudan.
kinang lugar na commercial area mo guni. Sudad sa Cebu. Mag-inom ko 3-in-1 coffee, Nescafe Original, para mawala ang akong pagkatukan. Sarap, crispy, dili bitaw ni crispy. Thank you, Lord. Busog dugas mong yata ng pagkaon ng sudan, Lord. Diyan sa Cebu, itong bata ba ko, makari ko dilit sa nagidad kung 10 anyos. Isang Bohol, Poblacion, Binunido, Bohol. Ang lugar na daghan kayog isla. Nya ang lugar nga mo ay tinugdan sa mga tao nga mga maalamon o mga talented. Bien Unido. Akong usapon ko kaya pinabat timbang kaon ako ang sunan. Ito ko. Wow, kalami sa kape. Nanot-suot ang iyang aroma. At kay gining kape nga akong ginom, kini ang Nescafe Original. Lami kayo. Okay kayo. Ay, natukan ko. Lami kayo. Okay kayo. Kami nagpinabura ng musta ng karos koreanong hilaw. Ang nagpasikat sa lami kayo. Okay kayo. Ay, natukan ko. Walang problema. Kahit yung kaon pa lang ang gawa. Parang ang lasa.
busog na ko. Aliyog na kung subscribe na kung wala pa mag-subscribe sa akong YouTube channel. Pinduta lang ang button nga subscribe niya. Pinduta sa ang notification bell. Hindi nila ko kutob ug ako magingon kaninyo may adlaw Sabado kanatong tanan. Mayong pagpamahaw, mayong pagsikay-sikay sa kinabuhi. God bless us all and more power. Okay? My task is done.